Sa mga hindi pa po nakapag-subscribe, please consider subscribing. I-hit na lang po ang notification bell para updated kayo sa mga videos ko. I-like nyo na rin, then i-share kung gusto nyo nang malaman ng mga friend nyo na may bago akong videos at matutulungan sila kung paano ma-recover ang mga deleted messages. Okay, sa video ko pong ito, ipapakita ko sa inyo kung paano ma-recover ang messages at saka mga media files na na-delete na po natin o na-delete po ng mga nagsisend po sa atin ng mga messages. Okay, so ang ipapakita ko po sa inyo is ang view deleted messages. Ito po. View messenger deleted messages and files. Okay, sa chats po, ito po yung mga messages at saka minsan yung mga picture na na-delete po natin. Okay. Mada-download po natin siya through Play Store. Okay, sa Play Store, i-download po lang siya at ang gagawin natin dito, pag na-download na po natin is i-allow lang po natin ito po. I-allow lang po natin, enable na po the media backup para po mabasa niya o ma-recover niya lahat ng mga na-delete na media files po o kaya na-delete natin na messages. Okay, so let's try po natin. Okay, so may dalawa po akong messenger. Yung messenger na ito sa Facebook at saka yung messenger lite. Okay, try natin. Okay, so ito po ang account ng asawa ko. So, let's try po. So, ang gusto niyang i-message, yung may-ari po ng messenger lite is si Kasha. Ito po. Okay, so makikita po natin dito, wala po mga messages. Okay, hi, good morning. Example lang po to na okay, for instances lang po natin or example na magbibigay ng or magsasend ng message itong asawa ko kay Kasha. Hi, good morning and I miss you. Okay, send po natin. Okay, dahil nandito po yung account ni Kasha, ito po sa Messenger Lite. So, pupuntahan po natin sa Messenger Lite. Okay, so nandito po yung ang account ng asawa ko at ang gusto natin i-message is si Kasha po. Wala pong message na makikita natin dito kasi na-delete ko na po. Okay, so sasabihin ng asawa ko, good morning. Good morning. Then, send na naman po I miss you. Okay, send natin. Then, so dahil nandito po yung account ni Kasha, so titingnan po natin sa Messenger Lite. Okay, so nandito na po yung mga message niya. Okay, marami po dito ang remove messages. Okay, so ang gagawin, magre-reply po si Kasha dito sa asawa ko. Good morning. Then, I miss you. Okay, so titingnan po natin. So, dahil nandito po yung account na i-send po natin yung message sa Messenger. Titingnan po natin. So, nandito po, good morning, I miss you. So, same po yung na-text or na-PM ni Kasha sa asawa ko. So, dahil po ayaw ng asawa ko malaman na nagsisend ng mga sweet messages itong si Kasha. So, i-delete po niya, remove. Then, i-remove niya, remove again. Okay, pati itong message niya, remove again, remove. Okay, so wala na po. Pero may piklat po, may scars po bali. You remove a message. Okay, so
Dahil po asawa po ako, kapag nagbabaro ako ng cellphone ng asawa ko, so makikita ko to. When you remove a message from Kasha, so matithink ko, ano kayang message to? Bakit na-remove niya? Ayaw ba niyang malaman ko or malaman ng iba? Okay, so ang gagawin natin, punta po tayo sa view deleted or recovery messages ng Messenger. Let's try po. Okay. So, nandito po sa chat, yung reply ni Kasha na I miss you at good morning. Okay. So, guys, hindi man nababasa yung mga deleted messages ng asawa ko para kay Kasha, at least nababasa naman natin yung reply ni Kasha sa asawa ko. Okay. So, nakakatulong, diba? Okay, then aside from this app, may isa pa pong app. Okay, aside po sa view deleted messages ng Messenger, sa app na ito po, aside po dyan, isa pang app na nakakabasa po ng mga deleted messages at masasave niya po lahat ng notification kung i-allow po natin ang app na yan na masasave lahat ng notification dito po sa tinatawag nating Notisave. Okay, madadownload po natin itong Notisave sa Play Store din po. Okay, dito sa Notisave, kung titingnan natin dahil may account ako, so hindi na lang tayo pupunta sa Play Store. Alam naman natin, lahat po ng app is madadownload natin sa Play Store tulad nito ng Notisave. Okay, let's try. Sa settings ko po, titingnan natin, access notification in general po. Then privacy, wala pa akong nilagay na passcode. Then lock screen widget. Show the widget and lock screen. Then balik po tayo. Then dito po sa block notification. Okay. Dito po sa block notification, ang ina-allow ko lang po dito is, ang i-allow po natin dito is yung Messenger po. Okay. Kung i-allow natin itong Messenger, allow po natin itong Messenger. Then, kung i-allow din po natin, okay, pipili lang po tayo kung anong gusto nating ma-save na notification. Sa picture po itong albums, kung gusto po nating ma-recover ang mga media natin. At ito pong Messenger Lite, 3 lang po. Okay, kung gusto niyo po sa messages, pwede din. So, na-allow na po natin siya. So, balik na po tayo dito. Okay, so, titingnan natin add to group, uplisted to this group. So, nandito po yung dalawa, yung Messenger po at saka Messenger Lite po. Okay, let's try po natin kung magagamit pa talaga ang Notisave na magsisave ng mga information na deleted po. So, let's try. So, ito po, again, gagamitin na po natin itong Paano Mababasa again. Okay, para makapagsimula, i-delete muna natin yung call conversation para po mapakita ko sa inyo kung talaga bang nakakatulong ang app na ito. Okay, so, magsisend na po ako ng messages. Good morning again. Then, I love you. Okay. Then, ito. Isisend ko po siya. Then, so, dahil po account ng asawa ko ito, so, pupunta ako sa Messenger Lite para makapag-reply. So, nandito po yung account ng asawa ko, yung mga messages niya. Then, magre-reply po si Kasha ng good morning and love you too. Okay, so isisend po yan. Then, so nandito po yung notification. Ito, na-notify po kasi isang phone lang po yung ginagamit. Then, so ang gagawin, dahil ayaw po ng asawa natin na malaman ang mga messages, dahil ayaw po ng asawa natin na malalaman ang mga messages, mga sweet message ng ibang tao kasi nasasaktan tayo. So, titignan natin. So, ang gagawin niya, simple lang, ang message na ito,
i-delete niya, i-remove niya for everyone. So ito, remove for everyone. Okay, so wala na po. So let's try po, titingnan po natin sa notice save kung nasi-save pa siya o nare-recover na ang deleted messages. Okay, let's try. Ito po ang notice save. Click lang po natin. At okay, wait lang po natin kasi hindi po agad-agad is nababasa po. Okay, so ito po. Dito po sa notice save, makikita po natin yung mga reply, mga responses ng po lahat ng mga deleted messages or responses ng mga ka-chat ng asawa po natin tulad po nito, do hindi po nababasa yung text or message ng asawa natin, at least mababasa naman natin yung mga reply ng ka-chat niya. Okay, so nandito po lahat yung mga deleted messages. Okay, so balik na po tayo. Okay, so sana po nakakatulong po ako at ang impormasyong na ipapakita ko sa inyo para mabasa o ma-recover nyo lahat po ng mga deleted messages na na-delete na po ninyo, or mga deleted messages na kailangan pang i-recover or kailangan nating mabasa para naman malaman natin kung ano talaga yung conversation nila. So salamat po and bye-bye.